my YouTube channel, and for today's video, gagawin ko na ang What's in my KIKAY kit? Yun, diba, sinabi ko dun sa What's in my bag video ko na kung gusto nyo na magkaroon ako ng separate video para sa KIKAY kit ko, ay mag-comment lang kayo sa comment box. And madaming nag-comment na excited nga sila kung anong laman ng aking KIKAY kit. So, without further ado, let's just get started. So, makikita nyo naman na ang laki ng KIKAY kit ko and sobrang dami niyang laman. Yun, pero hindi naman lahat ng laman nito ay ginagamit ko siya lagi. Yun, parang ito na lang talaga yung laging laman niya. So, hindi ko na naaalis yung laman niya. Ulit-ulit. Ang KIKAY kit na to ay KOSEI na KIKAY kit. Yan, KOSEI siya. KOSEI or KOS. Yan, di ko alam ang pronunciation. Kayo na ang bahala. Don't judge me. And ang color niya is ito, parang purple lang siya na may konting detail dito. Ang flowers, ganun. Yan. And malaki siya sa usual na KIKAY kit kasi ang dami niya talagang laman. Ito siya sa loob, 'di ba? Sobrang spacious niya. Ang dami mo talagang malalagay dito sa loob. Yan. Ang first one, this, my pressed powder. My pressed powder from Avon. Yan, Simply Pretty. Smooth and white whitening pressed powder SPF 14 soft bisque. And yan, ganito siya sa loob. May ganito siya. And yan. And then, next one is my curler. I have also my Johnson's Baby Powder. For my everyday look, ang ginagamit ko lang talaga itong Johnson's Baby Powder. Gusto ko lang kasi, yan, parang fresh lang yung mukha ko. Kahit hindi naman. I have also my mascara from Maybelline. Pero hindi ako araw-araw na nagmamaskara. Lagi lang ako nagka-curl ng lashes, pero hindi ako araw-araw naglalagay ng mascara. Kasi yan, punta naman tayo sa mga lipstick na lagi kong dinadala sa aking KIKAY kit. Oh, ang dami ko palang dinadalang lipstick sa bag. Pero hindi ko siya nagagamit. Bakit? I have 5 lipsticks sa aking KIKAY kit. Yan, pero hindi ko naman sila laging nagagamit. Hindi ko alam kung bakit sila dala-dala ko lagi, araw-araw. Pampabigat din sa bag. I don't know. Una muna ay itong Avon na Magic Lipstick in the shade Snow Pink. And ngayon, ang favorite ko namang gamitin is this TLM na lipstick. Kasi nga, yon, para siyang lip tint lang na pag konti lang yung lagay mo. And pwede mo din siyang ilagay sa cheeks. I have also this Maybelline na matte lipstick. Yan, in the shade Touch of Spice. Yan, pag naman gusto ko na medyo aura ako or may mga puntahan akong events, yan, ginagamit ko to kasi ang ganda niya sa labi. You know? Diba? Pop na pop. Ganda. And next one is, I have also my Mary Kay na lipstick in the shade Raspberry Ice. Ito siya. Swatch natin. Ito siya, oh. Diba yung mga lipstick ko, parang para-paras lang siya ng shade. Yan, ganito yung mga gusto kong shades ng lipstick. Ito, matte siya. Itong sa Maybelline. And ito naman sa Mary Kay is medyo shiny. And last one na lipstick sa aking KIKAY kit is this Vice Cosmetics. Yes! Vice Cosmetics in the shade Channeling. And maganda din siya. Ang ayaw ko lang dito sa lipstick na to ng Vice Cosmetics is kasi nga matte siya. Liquid lipstick siya. Masyadong nagda-dry yung lips ko. Kaya hindi ko siya araw-araw magamit. Ito siya. Oh, diba? Pare-pares lang talaga yung shade ng lipstick ko. Ngayon ko lang na-realize. Ito, ang Vice Cosmetics in the shade Channeling. Ang Maybelline na matte ay
in the shade Touch of Spice, and itong Mary Kay in the shade Raspberry Ice. Yes. Raspberry Ice. Ito yung tatlong mga pang-aurahan kong lipstick. And next one is I have my concealer from Careline Pimple Concealer. Yan ang masasabi ko dito sa concealer na to is ayaw ko ng amoy niya kasi amoy chemical talaga siya, and parang feeling ko na nakakasilam siya pag ina-apply. Lip balm from Watsons para ma-moisturize ang aking lips. I have also my eyebrow pencil from Mary Kay. And ito yung nakalagay sa aking kilay ngayon. Oh, diba? Pakganer. I have this Emery from Avon na perfume roller. Mabango siya. Sobra niyang bango. Yung ginaganer. Tawag siya. Kung ano man tawag. Yan, pang madam. And also, I have this oil control roll blotting paper from Watson. And also, I have this, yung ubos na mascara na pang bine-blend ko sa aking kilay. Hand sanitizer, Bath and Body Works. Yun. To, sinabi ko to sa What's in My Bag video ko. Bigay ito sa akin ni Ma'am Neri. Love you, Ma'am. Thank you. Ang sunod ay hair care products. Yun. Para, para maging shiny lagi yung hair ko. Kasi, diba, curly yung hair ko. Yun, ayoko maging frizzy. This L'Oreal Paris Elsive Extraordinary Oil. Sublime Hair Enhancer. Versatile use, extraordinary moisture, sumptuous softness, luxurious shine. Yun, para maging shiny lagi yung hair ko. Hindi yung parang dry na dry yung hair ko. Kung gusto niyo naman na magkaroon ako ng hair care, routine na video, just comment down below. Little bottle with water inside. Yun. Ano lang siya, DIY ko lang siya na setting spray sa face ko. Wala pa kasi ako nung pang spray sa face, kaya gumawa muna ako ng DIY. Pero pwede mo din siyang lagyan ng konting oil na ganito ko lang siya. Yun lang yung laman nung pinaka main packet ng aking Kikay kit. And dito naman tayo sa next packet. I have this little pony. Yan, nagdadala lang ako ng extra na ponytail. Yan, para sa hair ko. And the last thing na nasa loob ng aking Kikay kit is this, yon, mga hairpins. Yon, hindi naman ako lagi nagamit ng hairpins, pero nakalagay lang siya dito sa Kikay kit ko para in case of emergency, kay medyo gusto kong, yung pag gusto ko na iba naman yung style ng buhok ko, yon, nagdadala ako ng hairpin. Sabihin ko sa inyo kung ano yung mga products na nasa Kikay kit ko na araw-araw kong ginagamit. So, ito lang tatlo yung lagi kong ginagamit. Yung as in everyday kong ginagamit na laman ng aking Kikay kit. Pero kapag maliit yung bag ko, itong tatlong to ang hindi pwede talagang mawala sa bag ko. So, that's it sa laman ng aking Kikay kit. Wala na siyang laman. So, that's it guys for this video. I hope you like it. So, if you did, just please give this a fat thumbs up and just comment down below kung ano pa yung gusto nyong gawin kong video. And please don't forget to subscribe to my YouTube channel if you haven't already. And shameless vlog, please follow my social media accounts. Ilalagay ko lang yung link sa description box here. So, that's it guys. Bye! Thank you!